Usa ka may gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin sab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran ni mga oras ha. Ayan, kumusta mo po mga kabisyo? Ayan, isang magandang gabi po sa ating mga angkol at saka sa mga auntie natin. At syempre, sa ating mga pamangkin. Akalain mo, biyernes na, no? Bilis ng araw po mga kabisyo, no? O, tapos bukas, Sabado, walang pasok. Awards na pag meron bukas mga kabisyo. Anyways, once again, no, welcome po sa ating Friday edition ng ating programang Totoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. At syempre, kasama natin ikaw. Kayo. Ayan. At kahit saan ka man ngayon, no? Of course, Friday, yung mga galing po sa kanila mga opisina. May gabi idaan ni mo, Uncle. Kamusta naman ang daanan ngayon? Traffic? Ay, okay lang yan. At least nakatutoy na. Permanente naman yan, no? Sa ganitong oras, pauwi ka man o kaya naman papuntang opisina, basta't nakatutoy, okay pas all right. Ayan. At siyempre naman, ako curious din ako mga kabisyo kasi sa edad mong yan siguro, banggiitan ka na. Ibig sabihin yan, isa ka sa mga tinatawag nating legend. Legend sa pagdating sa mga relasyon, no? Halimbawa, babae ka ngayon, relasyon mo lalaki. O kaya naman lalaki ka, may relasyon kang babae. Ayan. Or, pareho kayo. Ang tanong ko lang mga kabisyo, no? Mga ilang taon siguro ka na nagkaroon ng unang jowa? Oo, yung na-experience mong magkaroon ng relasyon ng girlfriend o kaya boyfriend. Awards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Elementary. Grabe, no? Elementary, mga kabisyo, no? Sayo kay kang gaulag. Sayo kay kang gabiga. Sayo ka kaayong gaigat-igat. Hanggang aga-aga mong lumandi, no? Anong araw po, mga kabisyo? Anak ko, may mga kaklase akong ganon. Sipunon pa. Ibig kong sabihin, sipunon pa ang inyong angkol. Tapos samantala, siguro grade 1 siguro, may kaklase ako. Alam mo yung nag-aayos na, nagli-lipstick na, naglalagay na ng ano-ano dun sa pagmumuka. Diba? Tapos, siyempre, magkakaroon ng crush na naman yan eh. Pero crush lang siguro yan. Pero alam mo mga kabisyo, sa murang edad ng ganyan, di ba hindi mo akalain, no? Pero nung araw yun, no? Ewan ko lang ngayon, baka mas bata pa. Ay nako mga kabisyo. Kaya nga nasabi ko kung ilan ba yung taon. Ayan. Ilang taon ka nagkaroon ka ng jowa. Kasi ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay etong tungkol sa pagkakaroon ng jowa, boyfriend, girlfriend, o kung sa Bisaya pa, uyab. Kung gusto mo na medyo bago-bago, trato. Naalala ko lang dati, no, sasabihin siguro ng aking auntie, no, kapatid ng papa ko. Sana kaya yung trato mo. Luma, no? Ang trato ibig sabihin, yun yung jowa, yung girlfriend o boyfriend mga kabisyo. So, alam mo naman pag sa mga Bisaya, yung trato, bali grabe. Trato. Hindi yung trato na kung paano mo siya tinitreat, ha. Trato sa Bisaya ay ibig sabihin boyfriend, girlfriend. Yun. Pag kinumusta nyo, kumusta na inyong trato? Ibig sabihin, kumusta na inyong boyfriend o kaya girlfriend? Ang layo naman, no? Pero alam mo mga kabisyo, no? Ayan, awards, kailangan pa bang i-memorize yan, no? Basic, no? Mahalaga pala ang pagkakaroon at maka-experience ng relasyon, babae-lalaki o kaya lalaki-babae. Ganun pala yun. Naalala ko lang nung araw mga kabisyo, no? Yun nga sinabi ko na, nagagalit, especially sa mga lola. Halimbawa, ikaw, batang-bata mo pa, sasabihin, batang-bata, sipunon pa ka? Sugod-sugod na bugag igat-igat niya? Biga na sad ka ang lalaki, ha? Ganon ang mga lolo, ganon ang mga lola. Ganon na. Pero ewan ko lang ngayon mga kabisyo, no? Ang pagkakalam kong nilalagay sa mukha ng mga kaklase ko nung araw. Halimbawa, pag medyo ulitaw ka na, awards, nagbibinata ng dudong, no? O kaya nagiging dalaga na.
Ang nilalagay lang, pulbo lang po mga kabisyo. Oo, wala nang ibang makeup na nilalagay. Hindi kagaya ngayon, no? Batang-bata pag naka-lipstick na. Ang maglalagay po ng lipstick pag nagkaroon po ng libawa, may pagtitipon, may party, may Christmas party, saka na maglalagay ng lipstick. Pero ngayon, pupunta lang sa tindahan, bibili lang ng suka at saka toyo. Maglalagay na ng lipstick at saka makeup. Ganon. Awards, oh. Talagang nag-evolve talaga mga kabisyo. Yung mga nangyari noon at saka nangyari ngayon. Kaya nga naisip kong eto magandang pag-usapan to mga kabisyo. Kasi nga, ikaw, uncle, ikaw, auntie. Ayan. At syempre sa ating mga pamangkin, siguro, no? May naipost po ako sa aking fan page sa Totoy Bato Official. At ang nakalagay doon ay mga dahilan kung bakit hindi ka dapat magmadaling magka-jowa. Ano ba yung mga dahilan, no? Kung bakit hindi ka dapat magmadaling magka-jowa? May mga dahilan pa na, naririnig po natin yan sa mga nung araw. Pag ikaw babae, lumalapit ka sa mga grupo ng mga babae, mga lalaki, sasabihin ng lola mo, ikaw diya, Inday, no? Ikaw, Inday, bata-bata mo pa, igat-igat, nasad ka diha. Ganun ang mga lola nung araw. Yan po ang ating pag-uusapan, no? Kung eto tungkol sa pagkakaroon ng jowa. Mga dahilan kung bakit hindi ka dapat magmadaling magka-jowa. Kasama niyo pa rin ang inyong Uncle Totoy. Yan, Uncle Totoy Bato. Para sa programang Totoy na Love. Dito lang sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!